Pagbawa na ti mais, kita pagbaba na jurado kani ading kung magbaba na ti mais. Gigid mais dita. Nay mais na natin. Sayang ni. Walain tayo, sayang. Talay lang sardinas. Sayang. Sayang kita. Mais. Tadi kami sa nga pagbabanaan. Shout out kanyang Mr. Jojo Costales. Kalau ti libas dala gitu ka nagburas. Hindi nakita amin. Shout out kanyang mo Mr. Michael Tolio Brad. Yaman na kanyang supportam. Hindi ka doang baba na. Stamit ka Mr. Jefferson. Shout out kanyang ride safe. Ingat sa paggrota natin. Galawang merchandiser laang. Thank you. Nawit na. Kamay. Tigsa na di ka doang baba na. Excellent! Ito pagbaba namin. Pilay gatang ti sardinas. Sana all. Daman din. Another one. Another one. Ginagawa mo. Maganda pikabay. Maganda pikabay. Daman talaga ni kabay. Sayang. Kung nga maburas na siya. Dagito uy. A few inches later. Bale, dati ko tata. Taran. Bate agbaba na ti mais. Ado ti mais nga mababa na. Bale gitoy napidot ko. Dati igatang ti masida. Ginagawa mo. Kailangan ipakilo. Nagdi agmamais nila baka ano padawatan tagpi mais yaw. Na binitay mulak. Ginagawa mo. Makibaba na lang gamin. Tanyo mais. Aliti mais nga ipakilok tulad naman ka. Kailangan galang di sila ka sardinas. Remember that. Put it in your Dapat mind. natin napidot ko na. Ito mapidpidot. Shout out ko na rin mamay sila. Takatoy. Pagbaba na natin sa mais. Lagi di nauugaw nga ko dito rin. Agan ani. That's a very big problem. Hindi na alalaon, sayang. Mga alaat-langan ba lang ay ipakilok. Sa igatang kuti, sardinas. Magsipilo ka ha? Dilaw na ipin mo. Sayang dito nung kulang ipakilo. Igatang ti sardinas nga pagsagpaw iti kamutate. Sana Mga si kayo ang paburas kayo tanyulig buras. Sayang lang dito yung mais din nga di na malala. Nasya mo tanda ka maala dalaog. Masama ang tabas ng dila mo. Pakilok. Hindi na kayo mga mais nga bin Tanyo pinalak. Sama ba sita ng nalak ko nang siguro pati ano sa kilo no ano pa kilo ay kasi nagdi ko nagdi na tibin tapos nagdi buras ko nang burasan na laing so sayang pag mayroon na
Ada ti baba na galang sardinas daw. Basta ano ba ako namin nalain namin na pa. Ada ti baba na lagi gatang ti masda kuno inagta. Ti pakaibatugan natin bayad natin mais tayo. Nga nababa na tayo. Alright. Baba na tayo na lagi ka lang tali sila taga-brok ti gasolina kung hindi gatang sila. Hoy! May ayaban na yading kaon.